ng mga riders dito sa Bani, Pangasinan. Itong Zigzag Road na to mga idol, no? Hayalin mo, hayalin mo, hayalin mo. Grabe yung tangin. Ang ganda. Wow. Anda na mga idol. Alright mga idol, no? So nag-stop over pala tayo dito sa may Alaminos, dito sa may Jollibee Alaminos pala, dito sa may papuntang bypass road. So nag-stop over lang tayo mga idol, no? Bumili lang tayo ng pasalubong ng mga bata. Papauwi na rin pala tayo. Grabe, ito yung problema pag ganitong Raider 150 ang motor mo, no? Grabe. Alright, after a long ride mga idol, no? Ang oras pala natin mga idol is 4:07. So papauwi na rin tayo. Oh, nakambyo. Tumakot ng kambyo. Ayun. Alright. After a long ride mga idol, no, nakakauwi na rin tayo. Grabe. Anda to Bulinaw, tapos Bulinaw to Alaminos, pagkatapos Alaminos to Anda. Sana magkasya yung gasolina natin. Ang layo ng nabiyahe natin ngayon. Long ride talaga ito mga idol, no? Sana ay wala tayong nakalimutan. So ang gilas pala natin kanina is 180. Parang 3 litro yung naigas natin mga idol, no? Daan-daan na lang din tayo dahil marami tayong dala-dala. At ang tawag dito, buti na lang ano, at may na order tayo dun sa may Guanzon na gulong ni Raptor na pula. So yun talaga yung takay talaga natin, kaya bumiyahe tayo. Tapos pinag-withdraw din pala natin sila Papang. Withdraw tayo ng pera nila.
daming traffic mga idol. Hayalin mo, hayalin mo, hayalin mo. Hayalin mo. Buti na lang at nakasama ang panahon. Hindi siya umulan mga idol. Alright. Grabe. Napansin nyo na. Mga idol, oh, nagpaparamdam mga idol, oh, si Alvin na naman. My goodness, paparamdam kanina green, kanina red. Paparamdam na ba yung si Alvin na yan? Pero ang sagot, Labercat, kunting sipag pa. Wala ka pang pambili. Pambira. Malay natin someday. Ayan, someday. Araw-araw nung banggitin ang someday. Pangalupin natin. Malay natin sa sunod. Malay natin sa susunod na araw, di ba? Alright, touchdown pala. Alright mga idol, no? So touchdown pala dito sa Bani. Dito na naman tayo sa Bani. Grabing biyahe. Grabing biyahe ito mga idol. R3. Wow, ganda nun. Alright. Sigsag na naman, bangkingan na naman tayo. Grabe. Daig pa natin yung GMT delivery mga idol, no? Ano, lalabas pa to. Bumili pala tayo mga idol ng anong tawag dito? Yung mga malalaking chutsira para dun sa tindahan, katulad ng mga Oishi, mga Rainby, Piwi. Kasi yan yung madalas na binibili nila para sa pulutan. Pang pulutan kasi mga idol, lalo na pag yung iniinom nila yung Hinebra, yung gin. Wow, sarap.
Grabe, magmula alas ng oras alas 9. Grabe, hanggang ngayon nasa daan pa rin tayo. Alright mga idol, alright, stop over muna tayo dito. Wow, ang ganda mga idol, oh. Ito pala yung dinarayo ng mga riders dito sa Bani. Ito yung zigzag. Grabe yung bangin mga idol, oh. Oh, tititing yata yun. Alright. Ayun pala yung motor natin. Inayos kasi natin yung mga dala-dala natin mga idol, no? Grabing bangin. Ang ganda, oh. Wow. Ito na pala yung isa sa dinarayo ng mga riders dito sa Bani, Pangasinan. Itong zigzag road na to mga idol, no? Nag-stop over lang tayo dahil inaayos natin talaga yung mga dala-dala natin dahil nalalaglag. Alright, yun lang yung pinunta natin dito mga idol, no? Ito yun yung last na stop over natin dahil diretso na yung biyahe natin. Alright. So nag-iwan pala ako ng bakas dyan mga idol sa lugar na yan, hanapin nyo na lang. So sa mga nakapanood doon, hanapin nyo na lang doon mga idol. Papasok to Anda. Sa wakas mga idol, no? Papasok na tayo ng Anda. Malipas ng maraming oras. Ilang oras ba yun? 9 to 5. Grabe yung biyahe na yun, ha?
na mga idol. Checkpoint. Kala ko haharangan tayo ni Kuya eh, ang sama ng tingin. Alright mga idol na, so touchdown na Anda. Sa wakas, parating din tayo sa Anda. So update ka lang pala tayo mamaya mga idol doon sa bahay. So doon na natin tatapusin ang vlog natin sa bahay. Alright. So kita-kita tayo mamaya. Alright mga idol no? So nandito na tayo sa bahay. Thanks God dahil nakarating tayo ng ligtas, safe and sound. So yun lang yung vlog natin mga idol no? So yun, alright. Kids na goods, naka order tayo ng gulong ni Raptor na pula. Tapos nakapag hakot tayo ng paninda. Tapos nakabili rin tayo ng racket ng bata para sa badminton. Alright, so yun lang yung vlog natin mga idol no? So ingat po tayong lahat and ride safe po. Geng geng.